Ngatip mynta ng api lapit siya ngay nangahindray mynta nga sasatang kijing kuslay haba pila siya ngay nangakwa bapin pai biang sa shishin skill base yid pai se siya ngalala dalong kabalaklem mapingas ko kinja tip kum no pilong siya to sa bangam laban yo ikishman ngakirmen ba pigmen pisngal bahaba pi don siya ngay namin tangatip bayang api shu penbit kay marwe shu sa hajing linggo haba ng apilaeno ngapit klur sa sahit nang dam yo iya kajeng shy na du ba pi jay min sim lui lui yung apila pun mo ngam yo isyu ya kajeng shy jong ki klur na sahit nang habaya ngapila no ha shiting por Lord, no haba nanga pila jay no pai no se idwa de no yang ahang ne marways no baya to isine Jong apila pin mo ngam yo isyu hiya kajing shy yung kiklur na sahit ng habayang apila hey no hashiteng po